Oh, beanie, beanie, just touch my body. Naka-play ba? Naka-play ba? Daanan ang titignan dapat. Saan ka na naman nakatingin? Fred Motovlog. Pero shoutout kay ate. Saan po ang Santiago Island? Ito po, itong island na to. Bas madami ka nang huli eh. Ito, truck pa yung sinakay. Uy, nalupit. Let's go! Kita kits sa Santiago Island mga bossing. Wow! Woohoo! Woohoo! Sa may sentro papuntang Patar. So yan, naghihintay ito yung mga followers natin dito sa may sentro. You know. Hello boss. Boss. Hello po. Siraan siya. Ito boss, dalawa bibigay ko sa'yo. Ito boss oh. Yan, ito yung bago ko. Yan. Thank you boss. Nagbablog ka rin boss? Anong pangalan mo boss? Para ano natin? Boss LP. Yun oh. Subscribe natin yung mga bossing ah. So ayan, punta na kami ng Santiago Island mga bossing. Sa landing barge. Boss! May kasama kami. Nakalimutan ko yung pangalan ni boss eh. Basta yan, naka Ninja 250 siya mga bossing. Ganda ng tanok. Inline 2. Oh, beanie, beanie, just touch my body. Naka-play ba? Naka-play ba? Daanan ang titignan dapat. Saan ka na naman nakatingin? Fred Motovlog. Pero shoutout kay ate. Okay, nandito na kami sa Bulinaw. Sa bayan ng Bulinaw mga bossing. Good morning mga idol. Excited na ako makita ang Santiago Island mga bossing. Ang dami kasing barangay yun. Dito pa lang mga bossing, away ng papuntang Santiago Island. Yung sa landing barge nila. So ayan, feeling ko malapit na kami sa landing barge. Yun oh. Saan ba ang way ng papuntang Santiago Island? So dito nga pala maghihintay ng landing barge mga bossing. So this is gigawanan daw mga bossing ng Bulinaw. Ayan, ganda oh. Mayroon siyang speedboat. Saan ba ang Santiago Island? Ito ang Santiago Island? Saan po ang Santiago Island? Ito po, itong island na to. Okay, so ito pa lang ang Santiago Island. Malapit lang mga bossing. Tanong natin. Nagbibingwit si bossing oh. Boss, madami ka nang huli eh? Meron na rin? Madami nga talaga no? Oo. Sarap yan sigang na boss. So yun mga bossing, ito na yung landing barge. Ito yung sasakyan namin. Grabe, malaki din pala siya mga bossing. Grabe, nakakatakot. Okay, dito siya lalarga. Ganda oh. Yeah. Pwedeng tricycle, pwedeng motor, pwedeng 4 wheels. Ayan ako nakikita yung may mga 4 wheels. Pwede ring truck. Ewan ko lang kung pwedeng may truck na may karga. Pero ito, ayan o. Ayos. Amazing. So balik ito pala situation mga bossing. Pagsasakay ko ng landing barge dito sa may Bulinaw, Pangasinan mga bossing. Ito, napakadaming nakapila. Bale, dito kami sasakay. Ito, truck pa yung sinakay. Uy, nalupit. Mahon na ba, no? Single? Ah, okay. So ayan mga bossing, papunahin pala yung mga 4 wheels bago yung mga motor. Ayan, mga tricycle. 4 wheels muna pala. Ala. Ganda pala, siksikan pala dito mga bossing. What? Yeah. Woo. Yeah, first time. So yun mga bossing, pababa na kami. Dito na kami sa Santiago Island. Mahirap dito. Mabigat tong motor ko. Una ka boss? Ay. Ay! Wala, hindi ko kaya.
Ang bigat ng motor ko ba? Dito na lang pala. Oops. Ang bigat! Hindi kaya. Ikot na lang po ako. Yeah. Nice experience. See? Yeah. Woo!